So magandang umaga. So andito ako ngayon sa aming kamatisan. So mag-harvest naman tayo, rain or shine, kasi umuulan ngayon, no. Pero kailangan natin mag-harvest kasi marami na hinog yung kamatis natin. So ito yung kamatis natin, makikita nyo. Yan. Oh. Marami na hinog. So masasayang kung hindi natin yan harvestin. So rain or shine, kailangan natin mag-harvest. So umuulan ngayon. So may nag-harvest ngayon doon. Tatlo yung nag-harvest doon sa unahan. O ipapakita ko sa inyo. Pangatlong harvest na nga pala ito, mga ka-farmers. Ito, tulad dito, oh. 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 Hinog na. Hinog yan. Yung mga hinog na yan, ito. So kailangan natin yung harvestin. So daming bunga. So rain or shine, mag-harvest tayo. Ito. Ito. Oh. Kailangan natin yung harvestin, mga ka-farmers. Umulan ngayon. So may dala akong ulam kasi ulam namin pagkatapos pag-harvest. So umulan. So pangatlong harvest to ng aking kamatis. Ito. Ito, makita nyo, oh. Magsak na. Pero daming hinog, daming bunga, mga ka-farmers, oh. Oh. Yan nyo. Grabe, daming bunga. Yan sa likod ko. Oh. Umulan ngayon. Rain or shine. May bagyo pa. So yung nag-harvest ngayon, mayroon kaming kasamang pulis at mayroon din kasamang isparaw. Mayroon din mahilig sa labot, yung leader. Ayan. Ayan yung nag-harvest, oh. Ayan. So lumalakas ang ulan. May bagyo na. Yung hindi ka nakakarating sa bagyo, ikaw yung dinalaw ng bagyo. Oh, yung nag-harvest. Yun pa, yung dalawa. Yan yung pulis at saka yung isparaw. So kailangan kasi, mga farmers, mag-harvest. Kasi madami na yung hinog. Masasay kung hindi mag-harvest. Buti kung pulis tayo. Kasi kahit di tayo mag-harvest, okay lang. So pangatlo na tong harvest sa aming kamatis, mga farmers. Yan. Daming bunga, oh. Jackpot naman gani si ano. Ang klase na kalabot si hawa mo. So yan. Daming bunga, oh. So in-update ko lang kayo, mga ka-farmers. Pangatlo tong harvest ng aking kamatis, yung aming kamatis. So umuulan kasi ngayon, may bagyo kasi dito sa Bicol. Hindi pwede hindi mag-harvest kasi sayang. So may kamahalan din yung kamatis natin ngayon. Ito yung kamatis ng mga palusuton. Yung daming bunga, oh. Yan. Nasa likod ko. So pupunasan natin yan isa-isa kasi hindi pwedeng i-deliver ng basa yung kamatis natin mamaya. Yan yung kamatis natin, oh. Ay nako, mayroong pulis nag-harvest. Les dahil mo na para kaguno na sila araw gano'n, dahil mo na walat mo na araw gano'n. Sunod na lang, oh. Yan, ito yung pulis. Malupit yan. Malupit yan, pulis nila. Grabe ang tsapa kayo, pero nag-harvest pa yung kamatis. Ay, malakas ng ulan, mga ka-farmers. So ito, in-update ko lang kayo. Pangatlong harvest na to ng kamatis namin. So, ayan, umulan na. Lumalakas na lumalakas. So,
siguro dito na muna yung video ito. Dito na muna yung vlog ko. Ayan o, daming hinog o. Ayan o. Grabe o. Ito pa. Ang ganda. So, comment na lang kayo sa aking comment section kung may mga katanungan kayo kung paano magtanim ng kamatis. Sana hindi pa pala nakakapag like, share, and subscribe and comment, please nga pala follow my Facebook account and YouTube account. Ayan na yun mag-harvest. So maraming salamat nga pala sa sumusuporta sa aking YouTube channel. Please, yung hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe naman kayo sa akin kasi isang magtatanim para sa aking magulang, para sa aming pamilya, na makatulong din sa kapwa ko farmers. So Bicol lang farmers nga pala. Maraming salamat. Please like, share, again, comments, and subscribe na din sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Bicol lang farmers at your service. So ito na, mag-harvest na muna kami. Maraming salamat.